Hi everyone! Welcome sa channel ko. Ako nga pala si Janus ng Pinoy Techdad. Today, pag-usapan na natin sa wakas, ano nga ba ang best mid-range phone para sa pera mo? Dahil sa dami lang na review natin ng mid-range devices so far this year, eto na, may napili na ako sa wakas. Pero alamin muna natin kung ano yung mga top contenders para sa best mid-range phones. So simulan natin after this intro. Paalala lang guys, majority sa mga babanggitin kong phones dito is nagawan ko ng full review or meron tayong initial impressions and hindi ko lang nagawa ng follow-up review. Pero yun nga, kung gusto nyo yung mas detalyadong video tungkol sa mga phones na babanggitin ko, hanapin nyo lang po dito sa channel. And lilinawin ko lang guys, hindi to by ranking. So, isi-share ko lang talaga yung mga contenders para sa best mid-range phones and siguro kung bakit hindi sila yung napili kong best. So, simulan natin sa Poco X4 GT. Dimensity 8100 yung chipset nito. And then meron ng Dolby Vision. And then yung camera niya is a 64 megapixel camera. Sobrang goods for gaming. 120Hz refresh rate. 67 watts of fast charging. The only downside na mention ko na kanina, yung camera. Although it says 64 megapixels, hindi talaga ganun kaganda yung quality ng camera niya. And then yung video stabilization niya, OLEDs. So, kung naghanap kayo ng very stable na video at 4K, this is not it. Pero yung performance niya, wala ka nang hahanapin pa. Again, Dimensity 8100, one of the best chipsets this year in 2022. So, pang matagalan talaga. And I guess na-appreciate ko rin yung IPS LCD niya na kahit sabihin natin hindi pa AMOLED, pero goddamn, yung quality ng IPS LCD niya is almost katapat na ng AMOLED. So, approve na approve tayo doon, pero OLED siya sa camera. Pero maganda yung presyo niya, especially pag naka-early bird rate. Pero hindi pa rin ito yung top choice natin. Now, maraming nagsasabi na maraming bugs daw yung MIUI. But so far, wala naman akong experience dito sa Poco X4 GT habang ginagamit ko. Susunod naman, isa sa mga top contenders natin, ang Realme 9 Pro Plus. And one of the main reasons kung bakit nasali ito sa listahan is yung camera niya. So meron siyang 50 megapixels na Sony IMX766 na sobrang goods. And kahit na sabihin natin na yung ibang phones ay may Sony IMX766 din, guys, sinasabi ko sa inyo, iba yung image processing na ginawa nila dito sa Realme 9 Pro Plus. As in, siguro they really focused their image processing dito compared sa other brands. And I'm saying that even in comparison with something like the Realme GT Neo 3 na Sony IMX766 din na pag pinagtabi mo, magkaiba yung resulta ng photos nila. Mas lamang pa rin ang Realme 9 Pro Plus. Pero I guess isa sa mga downsides naman is hindi nakasagad yung performance nito dahil meron tong MediaTek Dimensity 920 na yes, very powerful pa rin in 2022 but it's overshadowed by the other contenders dito sa list natin na merong Dimensity 8100. So kaya hindi talaga siya pwedeng maging top na mid-range phone. But it's a solid option lalo na kung camera talaga ang habol mo sa isang phone. Kung gagamitin mo to para sa product photography or talagang for travels, ito yon. Ito yung mas i-recommend ko over the other phones na nandito sa list natin. Next naman is yung Poco F4. So ito yung major follow-up nila sa sobrang sikat na Poco F3. So bakit nga ba hindi pa rin ito ang naging best mid-range device considering na sobrang good value yung Poco F3 from last year? Well, number one, although ginamitan nila ng napakagandang chipset na Snapdragon 870, that's the thing. Yung chipset na to is from the past year. So, wala man lang improvement on the chipset. And then, yung camera niya, although mas improved na 64 megapixels na siya as compared sa 48 megapixels from the Poco F3, halos ganun pa rin yung output niya. Hindi ganun kalaki yung leap pagdating sa quality ng photos and even sa videos na matitake natin. And sinabi nila may OIS and stability but yung 4K 60 niya looks a little bit unstable. So, hindi talaga siya as impressive as when the Poco F3 came out na talagang grabe yung specs na binigay sa atin nito. But overall, kung gagamitin mo to for gaming or for your daily use, grabe. Sobrang consistent pa rin ang performance ng Snapdragon 870 kaya hindi naman ako nagtataka kung bakit ginamit nila ulit yung chipset na yon dito sa phone na to. And then yung overall design naman niya, sobrang elegant tingnan. Yung glass back niya,
very glossy, and very eye-catching. Pero again, hindi pa rin enough yan para maging best mid-range device. Another contender for us is the Vivo T1 5G. So this one has a Snapdragon 778G. Grabe, sobrang solid na performance ito. Yung thermals niya, sobrang goods. Hindi gaanong uminit sa mga test na ginawa ko. Meron tayong dalawang videos ito, yung full review ko at yung gaming test. And makikita nyo doon, again, yung thermals, yan ang panalo dito. Pero, meron tayong problema. Pagdating sa punch hole niya, water drop notch pa rin yung ginagamit. So, medyo makaluma. So, kung hindi kayo mahilig sa water drop notch, baka hindi nyo na agad i-consider to. And then yung display niya is only 90 Hz refresh rate. So, hindi pa siya 120 Hz like the other phones. Pero bumabawi naman siya sa fast charging niya. Meron tayong 66 watts of super fast charging dito. And overall, very impressive talaga yung performance ng Vivo T1 5G. Kung napanood nyo yung video ko, alam nyong maganda yung camera performance nito. Kung ikukumpara natin yung camera quality ng Poco F4 and ng X4 GT dito sa Vivo T1 5G, ang laki ng lamang ng camera quality itong Vivo T1 5G. So kung hanap mo is a balance between gaming and camera phone, this is one of your best options right now. Susunod naman is itong Realme GT Neo 2. So we have here the Dragon Ball Z edition. Sobrang solid pa rin ang itsura niya. Favorite ko pa rin na back panel to out of all the phones that came out in 2022. Maganda yung performance ito. Snapdragon 870. Yung display niya, AMOLED na, 120 Hz refresh rate. One major problem, yung camera niya. So wala tayong image stabilization pagdating sa video. So sobrang unsteady. And yung camera sensor niya is not yet the Sony IMX766. So hindi pa ganun kaganda yung camera nito when you compare it with the other mid-range devices dito sa list natin. And siguro dahil may lumabas na bagong model dito sa GT Neo line, kaya medyo na-overlook na natin to. But this is still a solid device, lalo na kung mahanap mo at a very good price. This is still something that I would recommend kung naghahanap ka ng mid-range device. But again, tatandaan nyo lang, yung camera nito is not quite top-notch. And tulad nga na nabanggit ko, meron na tayong updated version ng Realme GT Neo 2. And that's the Realme GT Neo 3. So we have here the Naruto edition, but we also have the regular version or the Le Mans version. So this one is available in the Philippines na, pero ito yung surprising siguro para sa inyo. Hindi pa rin siya ang best mid-range phone natin for this year so far. So bakit hindi pa rin ito yung best mid-range device natin? Kahit na naka MediaTek Dimensity 8100 na siya, Sony IMX766 na napakaganda pa rin ng mga photos na makukuha mo dito. And then meron din tayong 120 Hz refresh rate, AMOLED display, and yung fast charging niya is 150 watts. Well, here's the thing guys, yung 150 watts sa fast charging na version is not available here sa Philippines. And if you check out the price ng Realme GT Neo 3 dito sa Philippines for its 80-watt version, medyo may kamahalan. So hindi siya as affordable as we would have wanted. So in terms of overall value, sa babayaran natin dito sa Realme GT Neo 3, so yes, that's including the price dito sa Philippines, hindi siya ganun ka sulit, kumbaga. So ano nga ba ang pinakasulit? Well, bago ko sabihin sa inyo yan, meron tayong isang special mention na phone na nasa mid-range din. So, this one is the Nothing Phone 1. And hindi siya ganun kasulit din dahil sa presyo niya. So, 27,990 pesos, basically 28,000 para sa 8128 na variant, para meron tayong wireless charging and this special back panel. And then yung overall design niya, super good looking. Talagang mukhang iPhone, high quality, premium na premium. But again, yung presyo niya, even though naka Snapdragon 778G Plus tayo dito, I don't think it's worth getting over the other value phones. Kung sakaling ang habol mo talaga is value per specs, kung more on specs ang habol nyo, this is not the phone for you. Pero kung naghahanap ka ng phone na napakaganda ng experience, feels good in the hand, and then sobrang premium talaga na design and kakaiba siya, maybe you can consider the Nothing Phone 1 na available na sa mga digital walker stores. Ililink ko dyan sa description box. Pero bago tayo ma-sidetrack, eto na. I-announce ko na yung best mid-range phone for me this year, 2022.
It's none other than the OnePlus Ace 5G. So kung naka-follow kayo sa Facebook page natin na Pinoy Techdad, alam nyo naman na ito na yung winner natin. In-announce ko na to. So, bakit ito ang best? Well, number one, yung thermals niya and yung consistency ng performance. Walang CPU throttling. Dimensity 8100 Max, sobrang lupit. Yung camera niya, it's so good. Sony IMX766 din, like most of the other phones we mentioned in this list. And then yung charging niya, kahit na lower variant yung nasa akin, 8128, 150 watts pa rin yung makukuha mong fast charging. So, wala siyang dalawang version like the Realme GT Neo 3 na may 80 watts versus 150 watts. Ito, lahat ng variant niya, 150 watts yung fast charging niya. Again, the only downside is kung mahilig ka manood ng Netflix, hindi siya naka-widevine level 1. Widevine level 3 lang po siya. But overall, yung smoothness ng user experience with the Oxygen OS and yung overall specs and value na makukuha mo for this phone at only 20,000 or maybe even lower pag naka-sale and may voucher ka, grabe, panalong panalo. So once again, this is my pick as the best mid-range device for this year. So kung overall goodness ang hanap mo, ito na ang piliin mo. Sa Genshin Impact, sobrang consistent niya, 55 to 60 frames per second. But again, kung papanoorin niyo yung video ko, so far wala pa siyang ultra graphics on ultra frame rates sa Mobile Legends. So, yeah, yun lang yung major downside niya when it comes to gaming. Pero kung kaya mo maghintay, I'm pretty sure magkakaroon naman ng update yung Mobile Legends para ma-optimize para dito sa Dimensity 8100 Max. Pero what about you guys? Ano yung mga mid-range devices na talagang natipuhan nyo and napupusuan nyo this 2022? Let me know in the comment section kung may na-miss out ako na favorite nyo na mid-range device or kung ano man yung ginagamit nyo ngayon na tingin nyo deserving to be the best mid-range device in 2022. At para naman sa inyo na gustong bumili ng isa sa mga phones na binanggit ko dito sa video, lahat po yan nakalink sa description box. And kung gusto mo pang manood ng mga videos ko, meron po akong mga ililink dyan. I'm sure makakatulong sa iyo yan. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.